na malapit na maluto at nilagay na yung ano, nilagay na yung dugo. Ayan mga kaparing Jason, isang magandang umaga po sa atin lahat. Araw ng Sabado. Umaga na ba? Parang, yes. Oo. At pupunta kami dun sa bahay kila mama. Mag-live kami dun. Tsaka ano, code trip, bodol fight. Yan. Kasi walang pasok. Walang pasok sila Bibi. Kaya pupunta kami dun. Bumili na ako ng pandinuguan. Tsaka gulay niluluto doon. Yan. Mag-live kami kantahan. Tingnan na lang natin kung ano yung magiging vlog ngayon. Yan. Ayan na, let's go tayo. Tapos tapos kami mag-budol fight. Yun nga, magla-live. Tapos bisitahin ko rin yung kubo. Kasi parang marami ng damo doon. Ang plano ko doon, kasi alam ko may tubig na yon, umuulan na dito. Ano ko yun, pa traktor, ipamakina para mataniman ng mga gulay. Pero si Papa yung magtatanim doon. Tara na ma. Tara na. Hili. Let's go na tayo. Mas. Magsarado muna kami ng tindahan. Pero babalik din kami dito kaagad. Hello, Depende. Ito nga pala yung asawa ko. Baka may di pa nakakilala nito. At ito rin yung anak namin, oh. Ito ka. Joshi. yung anak namin. Ito din yung anak namin. At ito din yung pangalawang di kita. Ito si Joshi, oh. Pamangkin ko. Ako na nag-aalaga nito. Ito nga pala. Baka di nyo pakilala sila. Ito yung asawa ko. Tara na, punta na tayo doon. Alright. Cheers. Oo. Anuin ko na lang yan. Kitas katirin. Saglit lang naman yun. Mabilis lang naman yan na tanggalin. Okay na. Okay na, nak. Labas na kayo dyan. Kasi may mga tulong pa ako doon magluto. Start ko muna yung sasakyan. Let's go. Alright. Ito sa loob. Start muna natin. Painitin muna natin. Tara na. Tara na, anak. Sakais. Sabi yung bintana, Josh. Tara mo. Kasi bayaw kasama namin. Pahangin muna tayo.
Dito namin sa bahay. Luluto si Papa ng dinuguan. Suguli mo na. Malayala, gano'n na. Sorry. Tingnan na yung ka ha. Oh, may na. Dugo na. May na. Na malapit na maluto at nilagay na yung ano. Nilagay na yung dugo. Ay. Agusan no tripod no. Namig live ako. Kanino balik? Ano sila at nagmamaritisan no. Lalo sa una kong salmo. Ay mo na isip na mo. Pag nasa outdoor nakasalming. Mamaritisan. Matakota. Magbabago kaya pag mga color gun. Kasalming pag nasa luwas ka na kung maliligot. Jesus. Namalisan ko, nagpapas kami sa production number. Ang Ibig sabihin, ilaylo mo na asabi mo. maliligo mo ako. Nako, unto. Amo nga na sabi nila, aesthetic ka. Sabi niya nila, pag kuno diri naman, pwede nang tanggalon. Hep. Ay, sorry pala hep. Ay, sorry ah. Pag kuno, okay na, pwede naman tanggalon. Pero wala na. Ang ko talaga na ako ni Army, pag talaga, nakasalmi akong sabi ko nga nila, Mamaritisan. taon na raw makulog ako. Ako nagbalyo kaya ako magbat kaya adto. Yung one log nasakitan ako adto kaya lakas ako ngamin. O sadi pag sa gilid ko. Diba? Pero masarap akong nakaarog ka di. Mag-iiba kayo ba yung color ng salming ko? Sabto ko nakukuha ba na nauuna mata ko na tas mata ko. Ibig sabihin pag sa lusi ka di mo na paggamiton. Ang nga ni, pag nag-iiba na nasa transition niya. Ma, baka lang ba? Ako mag-marigos. Bago marigos. Si Ami. Ayan, naluto na yung dinuguan. At isusunod na yung ating laing. Pero first amag na namin. So daambag. Ayan na po. Ang mga ni sponsor? Ay, di mo. Ay, ako man dati nga. Ay, mo dispang color meron. Isiram ka. Hindi mo kapag-save. Ayun na. Ay, pwede ko mag-save. Ititis na po. Hindi mo na ako nag-ubo. Sapat nga hindi ko na talaga natiyos na save. Bago naman ito. Bago. Bago. Dip nakalan kaya diyan kadi apang. Pasintabi po sa mga di kumakain ito. Yes. Sa mga kaibigan natin. Nakakaawag-awag na talaga sa di ako na pantari oh. Hindi ko na may dilang gadi. Abis talaga Punta naman natin dito sa Oh, wait. nagluluto ng laing. May santol po yan. Butang kami balan. Sapal. Ito ano? Ano yung kantusan? Oh. Sapal. Yan ka. Nasa palan. Bubuha. Sorry man. Di sinara. Sapal kwan. Wow. Yummy. Pwede mo sa pagkukan nila ito. Ito, professional vlogger. Mahilo gulo. Alright. Dapat na maluto. Balik naman tayo dito sa mga nagmi-meeting. Patapos pa ka sana na yung kabila. Ako ni sabi na kabila. Pag patapos na din na kabila. minsan bago yan o kaya pagkatapos. Lumilipad na drone. Agko, ano to? Human drone. Ay, pasintabi po. Human drone. Sa bag.
mo na. Sarap. Ayan, luto na. Luto na. Mama. Budol fight. Si Ami nagpapapak. Ayan na yung dahon. Maglalatag na ng ng kanin. Ano ma? Papa mo. Magkunad to pagkaon. Nado sa namin gidara kaming anod. Narigo sa best friend, Audrey. Narigo sa best friend, Audrey. Ang mukha niya ko na sana. Nagpamapaghalo na ka na. Kibit. Opo. Ako. Thank you po. Oh. Kanin, kanin. With santol. With santol. Si Ram di makapag... Ay, ate Ami, susu. Alright. Ate, isa sa buhat, ate Ami, sa akin. Kung di isabo, iigupon. Nagpapak na si Ami. Ha? Parang kung kaya di plato. Mababa yung lang remote. Ay, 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 ay. Ano, biba to? May kaon na kaya ngayon ka mo, kaya ka na remote naman. Si Kyo sa banag ko yung namamatian. Sige ako susukan. Sabi ni Yes, Maria ako. J. Asan yung tissue? Budol plate ngayon. Oo. Ano yung tanong? Sino gusto magplato? Magbutang sa portion. Yan ako. Yan na, nilalatag na. Nilalatag na. Pala na rin. Nagmamantika. Ito na. Ay! Montag. Ito na rin. Bigyan ng Leo. montage. Harap niya, no? Siyempre, sumunod. Wow. Rapsa. Mga mahilig sa gulay. Kami gulay. Sila daw, sawa na sa gulay, kaya sa kanila ang tinuguan. Tingnan natin. Tingnan natin talagang, Papa, sa kumpanya nagkaroon ba sa kay? talagang totoo. Kasama? Sa kumpanya nagkaroon na ba? Sabi, hanggang ka nagkakapag. Ayan na, lalatag na. Ubus na. Pista. Pista po ngayon dito. Pwede sa Santiago. Dari sino? Ay, ano sa Santiago? Amo. Umaga. Talaga. Ate Princess, maliwanag niya. Kaya pala nag-iimbita. Ang pagkatunguan ko. Maliwanag na. Even nga mag-reserve. Sabi na to tayo kay Bibi. Pag-iim mo ni Bibi yan. Pag eskwela. Sunscreen. Sabi na to tayo. Simulan si Bibi. Oo, ang liwanag na naman mukha. Diba? Saan? Sunscreen ko na may sunscreen. Ito yun. Wala mo chocolate. Oo. Ano gusto mo walang chocolate? Chocolate. Maputi na sa... Ito, naka-ibig pa. Balabat na kayo. Please.
Nature naman. Ano ba to? So gusto sa... Okay na. Alright. Ate Sili! Uy, si Sili! Ay, doon. Nag-usap. Paborito ni Pang yan. Hindi, sa paborito na yan. Ano, magkakaroon kasi. Mabasa English. Bibigay din na, baby. O, sige na, nak. Parin na, nak. Parin na muna. Nuna po. Ay, sino si Kalayas daw sabi? Sino na po yan? Sino na? Po. Dali na. Pray na. Parin na. Dali na. Pray na muna. Yan. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Kain. Ay, si Ma'am Maria J. Hello po. Kain. Mama Danilo. Kain. Doon ka. Doon ka ni. Doon ka. Ay, si Kuya Rene nandyan din. Ano ko na rin eh? Kuya Rene. Hmm? Sana si ano ni Boy para Sali ka mag-isa. Hmm? Kanang sirong. Ulay ka. Jesus, sali ka. Oh. Ay, Josie, tabi ka na lang kaya. Sabi ka na tayo, dito na nasa usap na tayo sa karamasan. Dito na ili. Tayo dyan naman na. Mo dito ka tutoy. Bawasin. Gagarabutan ito. Sunod kod. Kain po. Kain. Totoy yung chocolate. Fiesta. Totoy chocolate, totoy. Isang pamilya pa lang po yan. So, para mga lamay sa data. Ay, bawal. Kabigi. Sili. Kain lahat. Hmm. Maalito na. Maaliton. Bukuan. Kasi nasa na Joshua, tapos Totoy yung chocolate. Kambiyo sa loob. Totoy chocolate. amo pinahanap ni Bani. 30 din na, 30. Bang. Wala man na po. Kaya kami asap to. Manila, bukuman lasang kat. Smile. Mainit tayo. Pinulas pa na. Sarap yung Josie. Ay, amo. Ay, sorry. Parang kalabaw. Kain. Manik kat pa. Ay, nulas manik. Putik na. Kain po. Kain na totoy. Ano na ko? Huwag ka na magula. Para Ay, sira mo talaga. Sorry. Hmm? Kaya pala kami pabayat na po sa inyo Totoy, dapat naglaro tayo ng ganun, no? Nope. Kasi pumunta na kami ng ambilin, wala ka nakikita, nakasama kami. Wala kita nababayad eh. Yung ano, hindi nag-iisip. Kaya kuwain eh. Alam ko na yan. Pag Domingo kami sa Nagkakantahan na. May kantahan na.
Awi na kami. At dala ko tong ano, grass cutter kasi ano ko doon, grass cutter. Huwag magalaw yung ano, camera. Bye guys! Yung basada eh. Putik, maputik. Dati, nung dito pa ako nagmamadali, pag-apak ko sa ano bato, tumalsik yung putik diretso dun sa brief ko. Lumusot. Balik. No. Sa si mama dati. Pista. Nagkikipagsayawan. Pagdating dito, nalublob yung sapatos. Balik. Let's go! Wow! Ano may sa kamalig? Yung kubo. Bisitahin mo? Hindi na. Taklolo! Niram ko muna tong grass cutter nung ano, binigay nung sponsor ni Pula. Let's go. Atis. Atis oh. Kita natin yung atis oh. Bunga ng atis. Tabi kayo, Ili. Joshi. Ili, tabi. Tutoy. Yo. Ay, sorry. Nakauwi na kami dito sa bahay. At mag-ano ako dyan. May gagawin ako dito sa bahay. Maglilinis. Yung tindahan kailangan buksan. Kaya umuwi na muna kami. Ayun po, maraming salamat sa mga pumasok doon sa live. At na-try ko na kung paano pumasok sa StreamYard. Natandaan mo, Mi? Hindi. Si Nini kasi yung nag-ano. Di ka talaga, daming mga pasikot-sikot pinindot ni Nini. Yan. Pero matututunan din. Oo. Sumubok ako. Tapos nagpapa-order na ako sa kanila ng gagamitin ko. Anong tawag nun? Basta yun na yun. Magandang klase daw, sabi ni Nini. Yung kay Pula daw, sabi, ano daw yun, 3,000. Pero may sinasabi si Nini na wala daw ugong. Yung ginagamit daw ng quality case na mas maganda, tapos mga ginagamit daw ng mga nagla-live, sabi. At dadagdagan ko na lang yung 3K na binigay ng sponsor natin. Para mas maganda, dagdagan ko na lang siya ng 2K. Kasi tag 5K daw yung ano, yung sinasabi ni Nini. Ay, kumpleto na kaya yun. Oh. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. Muli maraming salamat. At grabe, sarap ng gulay na luto ni Papa. Salamat kay Papa. At salamat sa kanila dun sa pag-alaga nga sa anak namin. Kaya ngayon, nag-ano kami dun, nag-banding. Hinalo ko nga sila Papa na labas sana kami bukas linggo. Kaso ayaw man ni Papa. Ayan po, bye-bye, love you all. Ingat ka palagi. Yan. Thank you.